Dito tayo sa Vigan City at sa mga oras na ito ay katamtaman pa naman ang lakas ng hangin at ulan. Dahil pinangangambahan ng mga provincial disaster risk reduction and management officials na baka dito magpaulan ng lubos ang bagyong Nika pagdaan dito bandang 7 p.m. That's why ngayon talagang nakatutok sila sa anumang pwedeng mangyari at as early as 8 a.m. or 10 a.m. ay nagdeklara na ng forced evacuation ang provincial government ng Ilocos Sur sa mga lugar na nasa ilalim ng signal number 4. So ibig sabihin wala namang mga pasaway dyan na sinabihan na ngang mag-evacuate pero manatili. Well, syempre kasi nga kanina nakausap namin si Mon Gualvez at sabi nga niya kakaroon ng ano yun, typhoon fatigue. Ayaw nang magsili na kasi. Oo, kasi paulit-ulit na lang eh. One after the other yung mga bagyo natin. Dyan ba orderly naman? According to the PDRRMO, marami sa mga residente ang masunurin, no? Pag sinabing evacuate, ay agad silang tumatalima sa panawagan ng mga otoridad. Pero meron pa ring mga, according to them, ay may katigasan ng ulo. Yung tipong kahit daw ilang pakiusap, ang sinasabi pa rin nila, wala namang ulan eh. Maaraw pa rin naman o hindi naman ganun kalakas ang ulan. So okay pa kami rito. Ganun ang kumbaga, argumento ng mga residenteng ayaw pang lumikas. And take note, itong mga residenteng ito, yung mga nakatira sa coastal areas. So sila yung actually mas vulnerable dun sa banta ng bagyo. Dahil nga, pag malapit kayo sa ilog o malapit sa creek, pagdating ng matinding ulan, posibleng umapaw talaga yung anyong tubig o yung creek, ilog, at yan ang nagdudulot ng pagbaha na siyang number one threat dito sa Ilocos Sur. Brian, si Ruth ito, kasi naalala ko nung nanalasa naman itong si Bagyong Marce, no, just a few days ago, dumaan din dyan sa Ilocos Region, matindi rin yung naging pinsala dyan sa Ilocos Region. So, kamusta sila ngayon coming from Marce, tapos ito si Nika, and ano daw yung, may comparison ba, mas ramdam ba ito ngayon kaysa kay Marce? Batay sa pagkausap natin sa ilang mga bakwit o yung ilang mga nagsilikas ay hirap silang makapaghanap buhay talaga. Dahil nga pag ganitong masama o masungit ang panahon rather ay hindi sila makalabas para maghanap buhay. Yung mga halimbawa, yung nakausap natin sa isang barangay na ang karamihan sa kanila ay mga nangangalakal, nagba-buy and sell ng mga bote, hindi sila makaikot-ikot sa mga bahay, sa mga sa lugar para makapangalakal dahil sa masama o masungit na panahon. At syempre, kung yun lang ang kanilang pinagkukunan ng kita, medyo dihado nga naman. We're talking about, alam yun, 500 pesos a day sa kanila maaring malaking bagay na yon. Kaya ngayon, ang pinagpapasalamat nila ay merong supply naman ng relief goods na nanggagaling sa provincial government. As of today, merong 900 na family food packs, pero baka rokulangin sila. Kaya donations are very much welcome dito sa Ilocos Sur. Brian, ano na lang, pakisabi kung ano yung mga kailangan ng mga kababayan natin dyan para dun sa mga magdo-donate, alam nila kung ano yung ibibigay. Ito pattern, I don't know if this is a pattern, pero ito yung madalas sinasabi sa atin ng mga lokal na opisyal na nakakausap natin kahit saang lugar. Basic needs o immediate needs ang pinakakailangan ng mga residenteng apektado ng masungit na panahon o ng bagyo. Pagkain, tubig, damit at gamot, vitamins para sa mga bata at matatanda. In particular dito sa Vigan City, ang sabi ng ating mga opisyal, actually sa buong province ng Ilocos Sur, ay kailangan din daw sana ng farm input. We are talking about fertilizers, seedlings, no? Ito yung mga ginagamit ng mga magsasaka natin para magtanim. Dahil isa ang agriculture sa top industries dito sa Ilocos Region. At syempre, pag may masungit ang panahon, ito ang madalas pinadadapa ng bagyo.